Handaan po ng lalawigan po ng Pangasinan sa epekto po ng habagat at sakuna pinalalakas po dito sa ating lalawigan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Mas pinaigtingan ng mga ahensya ng pamahalaan sa Pangasinan ang kanilang kahandaan sa harapan ng inaasahang epekto ng habagat at iba pang kalamidad matapos magsagawa ng special council meeting ang mga response clusters ng lalawigan. Layunin ang pagkukulong na tiyakin ang mabilis at maayos na pagtugon ng mga kinauungkulang ahensya sakaling magkaroon ng mga emerhensiya dulot ng masamang panahon at iba pang banta sa kaligtasan ng publiko. Kabilang sa mga pangunahing tinalakay ang pinakahuling weather update sa ilalim ng pre-disaster risk assessment sa sitwasyon ng El Nino, mga resulta ng risk assessment, check-in procedures ng mga response teams at ang na-update na bilang ng mga substations sa buong lalawigan. Binigyang diin sa pagpupulong ang kahalagahan ng matatag na koordinasyon ng iba't ibang ahensya upang matiyak ang agarang pagresponde sa oras ng sakuna at mabawasan ng posibleng pinsala sa mga komunidad. Dumalo sa pagkukulong ang mga kinatawan ng Pangasinan Police Provincial Office, Coast Guard Station at Pangasinan, 71st Infantry Battalion, 104th Community Defense Center at Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa pamamagitan ng mas pinagtibay na ugnayan ng mga response clusters, inaasahang magiging mas handa ang Pangasinan sa pagharap sa anumang hamon na dulot ng kalamidad at iba pang emerhensiya. Kasama mo mula rito sa IFM News Legupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.